Up mga ka-idol, nagbabalik na ating bagong vlog. So ngayon po, meron po tayong itetesting. Itetesting po natin yung pang car show ng aking ko. Yung gamit po niyang subwoofer doon is 3XL na lighting lab. So hindi pa po gumagana yung subwoofer niya kasi lobat nga po yung battery. So yung vocal po muna yung itetesting natin. So sa part 2 po natin ipapalabasin yung sounds ng subwoofer. So let's go guys, testing na po natin. Hinay. Hinay. Welcome to TT Bus Nation Chip. Oo. Hinay na. We are not responsible for causing any ear damage. Yayalibin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Sinayaw! Balian pa be! Balian! DJ Christian Naive. A criatura do Paraguai estava perdida na escuridão. E agora ela voltou e não vai descansar até não massacrar a concorrência. Eu já estou novamente na área. Agora vocês têm que aguentar, seu fura-fronha. Ela veio pra acabar com tudo e mostrar quem manda aqui. Prepare-se, o massacre vai começar. Aqui não tem blá blá blá, e sim aquela concorrência. Yes, I can see it. You are watching Sounds Addicts. Battle mode activated. Tapos po natin i-testing yung pang vocal ng pang car show po. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe po at huwag niyo pong kalimutang pindutin ang notification bell para sa ating mga bagong videos. So thank you guys and God bless.